nalobat yung GoPro ko. Charge ko muna habang pababa na ako ng downtown Antipolo. Kapaligo na naman pala yung helmet. Kamusta mga kapadyak at mga katiklog? Dito ako ngayon sa may Sira Mundo. Papunta ako ngayon sa Antipolo. First time ko siya ibabike. So, tignan ko kung kaya kasi naka-folding bike lang ako. Hindi naman siya for, hindi siya katulad na mountain bike na ginagamit ko dati sa pag-akyat. Kaya tignan natin kung kakayanin ko siya. Na hindi masisira yung bike. Good luck! Ang plano nga pala is dadaan ako Amang, tapos kakanan ako ng Ligaya. Didiretso ko yung bike lane na to. Sira Mundo. Extending siya hanggang sa may Pamarikina. Hanggang sa may Feliz. Tapos from there, kanan. Alright? Sayang hindi natin nabuti.
Mapunta tayo na sa Masinag. Konti na lang, doon na tayo sa kakanan, tas puro paakyat. Ito nga, puro ako na no? So maghahanda na tayo. Muna ako dito. Pahinga muna ako dito sa ibalik ko. Dire-diretsong ahon din yun. Ito muna yung first rest stop ko. Ang nalakas eh. Nalobat yung GoPro ko. Charge ko muna habang pababa na ako ng downtown. Ibigin mo ang Panginoon ang Diyos ng buong pagkaganda na itinuturo sa ating Jesus sa araw na ito na isang araw at sino ang itinuturing natin? So, umabot na tayo sa Antipolo Cathedral. First time ko pumunta dito ng bike. Kinaya naman kahit po bike. Sa pacing lang. So ngayon nahanap ako ng ano ba yung time? 1 hour and 13 minutes. 20 kilometers. Hanap ako ng kape.
ending ko na yung vlog ko dito sa Mercano. Sarap yung food nila, okay yung tapat. Tapos yung coffee, okay lang. Pero nice yung view. As you can see, Makati or Tigas nasa likod. So yung akit ng Antipolo, first time ko din sa may cathedral. Kaya naman, di naman pala ganun kahirap. Basta tasting lang. Pero siguro yung level ng fitness mo kailangan mo rin consider. So I'll end this na. Thank you very much. Next time.